Umarangkada na sa kauna-unahang pagkakataon ang Delta Cup ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga sa pangunguna ni Governor Dennis Delta Pineda sa Brenzigao Convention Center. To develop yung mga kabataan natin at to discover yung mga magagaling na at malay nyo yung mga next na mga panlaban natin ng mga other league manggaling na rin dito sa mga bayan-bayan na to, mga players. Ito yung umpisa ng panaginip or pangarap ng mga bata na makasali, makalahok sa ganitong klaseng palaro, lalo-lalo na napakaganda at napaka-organized nitong Delta Cup ng Pampanga. No? So sa mga bata na nandito, nagko-compete, kunin nyo yung pagkakataon na to para sa inyo ito. Paalala ng gobernador sa mga kalahok, basketball ang laro at hindi boxing. At iwasan ang pisikalan para maging masaya at matagumpay ang liga. So kaya yun ang pinakabiling-biling ko, pinakiusap ko na make sure yung sportsmanship yun ang manguna. At sabi ko rin, pag once na merong lumis doon, automatic out of the league na. Nakiisa ang mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan, mga punong bayan at pangalawang punong bayan at si Special Assistant to the Governor at PDRIM Chief Angelina Blanco sa opening ceremonies ng mga kabataang basketball players. Pati na rin ang mga naggagandahang muse ng kani-kanilang bayan at syudad. Yes, sa karinahanggang kayanakan na especially kay basketball, na tuloy yung hilig yung kay sports shoe. Kasi time will come na kayo ma-develop at nung ating program kayo ni probinsya lumapit kayo, definitely. So panda kayo para promote yung sarili yo, go to a higher league. So panda kayo. Mapapanood ng live ang mga local players natin sa official Facebook page ng Pampanga PIO at YouTube channel. Para sa Balita Pampanga, Gerald Bloton.